Hello to everyone. This is RP Soundtrack and Mix. Welcome back po sa my uh, YouTube channel. Ang aking may share ngayon ay tungkol dito sa gain control at sa faders, master faders. So, gusto kong ipaliwanag with the uh, analog mixer uh, Cenex 2222 uh, 22. behringer uh, usb interface 16 channel okay here we go okay this is analog mixer cnex uh, 2222 usb interface 16 channel uh, behringer so this is the gain control uh, and master peders so gusto kong i-share kung paano yalain o yung right signal na pumapasok dito sa mixer so gain control muna so what is gain control gain control controlling the incoming signal So, kinokontrol po natin yung ano, yung pumapasok yung uh, pinid natin na signal dito. Gain control. So, para makuha natin yung right signal, kailangan yung master fader ay naka 0 decibel. And then yung faders naka 0 decibel din. Okay? So, ang next ay dapat nakapindot yung solo. And then, yung solo dito. Kasi kapag uh, hindi nakasolo, ibig sabihin master po yung ano sinusukat niya. So, pindot natin yung solo para uh, dedicated siya na ito lang ang sinusukat. Nakamono na siya. So... Ang microphone kasi ay mono. Kahit dalawang speaker na didinig mo ay uh mono signal pa rin. Nag-split lang pero sa totoo lang uh, mono signal pa rin ang microphone input, input. Okay. So, para lain po natin, naka-solo na siya, naka-solo rin dito. Uh for example, uh Dahan-dahanin mo itaas yung ano yung uh, gain control hanggang umabot dito sa 0 decibel. Check. Low. Soundtrack, soundtrack. Ito po siya. Naka 0 decibel na. 0 decibel. So, ganun din ang gagawin natin yung next na ano channel. 0 decibel din. Yeah, ite testing po natin. Zero, zero decibel. Okay. So check. Pindot natin yan solo. Then always nakasolo din dito. Then dahan-dahanin po natin itas hanggang umabot sa zero decibel. 0 decibel. Check. 0 decibel. Yan, naka 0 decibel na. So kapag ka ano, nagpasok, nagpid tayo ng ano ng instrument, ganun din po ang gagawin po natin. But uh, kailangan yung instrument pagka mayroon yung mga preamplifier kailangan i-convert natin yung ano yung output niya na magiging line level ano Uh, microphone level kasi ang microphone input ay high level siya lalo na sa headphone output pag pinasok mo dito overload input kaya kailangan yung headphone output uh, i-reduce mo yung signal para maging microphone level siya okay uh, ang palatandaan na ano na overload uh, input yung microphone, kapag ka ito, sinero mo siya, zero level siya, at tumutunog, tumutunog pa rin. Ibig sabihin, yung microphone preamp ay distorted, overload input na. Ang isa pa ay kapag katinas natin yung pedals ay konting galaw mo lang, ay napakalakas na yung sound iyon po ang isang dahilan na overload input ang microphone kaya laging tandaan na kapag nagpid tayo ng instrument microphone level yung output yung instrument nyo para sa mga passive lang ito so uh, gagawa tayo ng video paano natin i-reduce yung incoming signal another video po yan so well, assume natin na ano, yung pinasok natin ay microphone level. So, 0 decibel. And then, dito sa LED, 0 decibel din. Ihanap natin kung saan siya aabot ah, dito sa 0 decibel. Lahat po yan. Ah, lead guitar, 0 level. Ah, 0 decibel uh, acoustic 0 decibel lahat po yan may mga instrument naka 0 decibel lahat yan yan lahat yan lahat ng mga peders pumapalo dito and then kapag hindi niya mapalo yung ano yung zero dito itaas o ibaba kapag sobra ibaba mo pag uh, ta, uh, ano mataas ma sobrang taas o sobrang baba, ito lang ang ano gagawin natin. So after ano na align natin yung signal, yung incoming signal na pumapasok dito, na align natin, huwag natin gagalawin yung ano yung gain control. Ayan na, kahit yung incoming signal dapat hindi tataas. Ang advice ko dito ay kunwari nagpasok ka ng ano ng instrument, dapat mayroon siyang stage monitor kasi ang alam niya ay mahina siya. At doon kayo maglakas ng ano ng gain doon sa stage monitor. Hindi dito yung pumapasok dahil maging ano distorted yung sounds pagka-overload yan. So yan ang advice ko dito. So ang next na ano i-explain natin yung faders. Pagka mixing, nagmi-mixing po tayo. Ibaba natin lahat yung ano, faders. Baba. Ito, wag ko na gagalawin. Dahil ito yung mic na ano, ginagamit ko. Nakababa lahat yan. So, yan. For example, ah uh, ito yung backup. Yan, tataas mo. Tataas ito yung ano yung lead lead uh, vocals and then yung instrument hindi po kailangan ano na pag final na na ano na operation na hindi po kailangan na yabot muna sa zero depende yung ano yung kailangan experiment and then listen kunwari lead uh, lead guitar hanggang jalan ah uh, bass guitar medyo mas mahina acoustic guitar mahina yon and then uh, yung mga keyboard ah uh, kick drums overhead microphone overhead microphone left and right so garoon po hindi ko sasabihin na iabot dito sa 0 decibel kapag uh, pinali na so ganyan po ang ano ang uh, uh, faders ang faders ay mixing uh, gain uh, controlling the incoming signal uh, master faders ito po yung ano yung depende yung venue venue kung maluwang yung venue siguro uh, mas mataas siyempre yung level niya kapag ka yung ano yung uh, 100 person lang ang supplyan eh yung speaker mo ay five, pang 500 na tao siguro jad lang depende nga yung ano pag outdoor naman siguro mas malakas so parang ano parang listen din dito para hindi yung mabingi yung mga audience eh, dito ka magko-control master paders. So yan po yung ano uh gain control, paders and master paders. Uh, dito naman tayo sa ano sa pagka nag-play play tayo ng ano cellphone. Mayroon yung ano yung nagsasabi na pag nag play play tayo ng cellphone, kailangan naka git na o naka 30% o whatever. Ako po, maling basihan po yan. Dahil hindi naman pare-parehas ang recording. Pag iba, iba yung music na pinatunog mo, iba rin sa kanya. At lang isip mo ay nasa 30% o 50%, hindi pare-parehas ang output. Ibang cellphone, ibang laptop, hindi pare-parehas ang output. Kaya para sa akin, depende yung gusto ng ano ng mixer o depende yung align ng mixer. So mag ano ko. Uh, bibigyan ako ng example. Itong laptop ang gagamitin natin na player. For example, dapat naman talaga uh, stereo ang ilalagay natin eh. Stereo mag tayo. Kaso nga lang, just in case na puno na yung stereo at napipilitan ka mag dito dito wag po kayong gagamit dito sa XLR, Dito kayo sa line level. Line level para mas ano uh, high level, ito line level. Mas mababa, mababa ang level niya. At sa kaisa pa, isolated sa phantom power. Okay? So ito po yung ano output ng uh, laptop. So, ang ginagawa ko sa laptop o cellphone, uh, mag-volume ako lang ng ano, basta yung madinig lang. Hindi po yung, so, ang gagawin natin, parehas pa rin na yung yung ginawa ko dito, parehas pa rin. So, 0 uh, decibel. And then, dito, uh, isolo din natin, solo. Then yung pan naka-right siya dahil lang ano ang uh, microphone ay mono. So naka-right siya yung pan dito naka-left din. So right and then left. So naka-solo siya, naka-solo. Uh, zero 0 decibel. Naka-0 decibel. Then yung gain dahan-dahanin natin itaas hanggang umabot dito sa 0 decibel yan naka 0 decibel so ang next go so, dito naman sa right uh, left side 0 decibel so, daan na rin natin itaas 0 decibel na. So Kapag naka-align na, kagaya dito, yung uh, cellphone o laptop naka-align na. Yan. Huwag na huwag nang galawin yung gain. Kanyan na po. So dito na tayo ano, mag uh, yung gusto natin na level na sounds. Yan. yan po pag ano pag, -align, pag uh, cellphone ang gagamitin. Okay. Uh, hanggang dito lang po. Uh, sana nakapagbigay ako ng ano ng uh, konting idea tungkol dito sa gain control, uh, payders, and master payders. at saka kung paano uh, gagamitin yang ano cellphone. Okay? Uh, subscribe, like and share para updated po kayo sa mga video, video testing at marami pa akong ano uh, i-upload na video. Uh, ang ano ang uh, topic po natin ay yung paano pag setup ng ban live ban o live recording. Uh, live Facebook, Live YouTube, so yan po ang gagawin po natin. Okay? God bless you.